guys, for today guys, we are going to do an unboxing. Sinurprise ako ng asawa ko. Actually kanina sa work ko, inopen ko yung email ko. At saka ako, bakit merong email na today daw, darating daw yun yung box ko. Darating daw. Sabi ko pa yun, baka nagkamali yun. Tapos nag-send ako ng pinu-forward ko sa asawa ko. Tumawa, sabi niya, wala eh. Sabi niya, mali yan, sabi niya. Tapos ngayon, hindi ako alam kung paano ito buksan na. Hirapan ako. Kasi, hindi namin nalambot. Huwag ko naman ako guys. At saka, sinawisan ako dahil yung pag-mag. Ano lang. Pagkat ka na lang natin. Tada! Oh my gosh! Oh no! Oh my God. Guys, natawa ako ngayon guys. At natutuwa ako. Tada! Ayan na guys, ayan na guys. Ayan na guys. Nakita nyo guys. Si Yumi. Kasi hindi ako nag-expect ng ganito guys. Kasi hindi naman ako nanghingi sa kanya. Hindi talaga ako. Kasi nga, I'm really satisfied the one I have. Because he bought only that one from last year, you know? So, guys, this is a cell phone, guys. Did you see this? Oh gosh. The smile of yours. Guys. Oh my God. When you're getting close, what are we waiting for? Guys, I tried to stop your tingnan mo guys. Oh my gosh. Oh my gosh. Kita nyo guys. Chikading, chikading. Chikading. Ayun, mas malaki to siya at mabigat. Mas gusto ko yung light. Kasi pag magta-travel ka, ang bigat to. So, anyway, pwede mo naman gamitin yung medyo light.
So, ito yung gusto kong tawin ng original na USB cable. So, guys, yan na siya, guys. And I don't know if there is ano ba to? Ito yung ano niya sa earbuds niya, guys. So, yung earbuds na yung basic na yung inaano mo, hindi yung wireless. Ito yung free na ano na cover. So, yun siya. So, it's a 108 MP ultra color camera, so strong magic camera. Ito pala yung ano. Pag nag-open para sa SIM card. So, yan siya. Parang natin yun. So, quiet ako, guys, kasi nandiyan yung asawa ko, guys. Stop to na siya, guys. Guys, so guys, nakit ko na lang kayo ng liyak. Lapit ko na lang kayo, guys. So guys, Imoy 11.